Hello and welcome sa channel. This is day 14 ng community quarantine. And as I remembered, meron tayong pinost na mag-Q&A tayo. And meron tayong mga questions na na-receive from you guys, yung mga followers natin, and yung mga naniniwala sa atin. So, umpisahan natin. Number 1 coming from Mr. Simon Nakajima. Hi sir. Question is, sir, paano nyo nalaman o naisip na gusto nyo mag motovlog? Alright, so way back 2017, kainitan ng Aerox and naghanap ako ng mga review nun, but sadly mostly nasa ibang language and wala dito sa Pilipinas. So bumili ko ng Aerox. Actually, reservations muna and then walang nangyari, walang nakuha. Up until nung dumating December, nakakuha ko ng unit. Binili ko. So, sabi ko, since wala pang video about Aerox dito sa Pilipinas, subukan ko. And that time, nasa Baler ako. So, pumunta ako sa isang lugar doon na matino. Tahimik, walang tao kasi off-season yun para sa mga turista pagka December eh. So, punta ako doon. And then, nag-video ko. Actually, sapilitan nga na pag-i-English eh. Kasi, I was targeting yung mga viewers na international din. Para, at least, kung gusto nila or interesado sila sa unit, maintindihan nila. Diba? Kasi, unlike nga yung sinabi ko sa inyo before, wala ako napanood na review. Kasi nga, available lang siya sa ibang bansa and limited pa yung supply dito sa Pilipinas. So, in-upload ko siya and then nagulat ako. Ang daming nanonood, ang daming sumilip dun sa video, na share. So sabi ko, bakit hindi ko subukan magsunod-sunod ng video? And then yun, so doon na nag-start yun and then nakaipon tayo ng mga naniniwala. So dumating din sa point na hindi ko na alam kung ano i-upload ko, kahit ano na. So basta related sa motor, yun, siniksik ko na. Pero actually before, pasensya, hindi ako ready. Headband ako, tinangay ko lang to dun sa misis ko. So yun, panay-panay kasi baba ng buhok ko eh, kaya ayan, retro look muna tayo. Second question is from Mr. Ricky Ryan Nacario. Maglilim ba ang mixture pag naka-open pipe? Tapos di mo tinono yung ECU sa FI engines. Okay, so this is very technical for me. Hindi naman ako maalam sa ganyang mga engine na ganyan. So yung sa FI, as long na hindi mo ginalaw yung ECU for the mixture of your gasoline and air mixture, hindi magbabago yon kung lean or rich yung burn ng fuel sa spark plug mo. Right? So, since inalis mo si exhaust or nagpalit ka ng exhaust, I think, correct me if I'm wrong, I think hindi magbabago yon kasi nasa ano na yan eh, nagre-release na lang siya ng byproduct ng combustion. Okay? Hindi, again, ulitin ko hindi ako technical na tao, hindi ako maalam sa makina, pero this is what I know. Again, correct me if I'm wrong. So yung mixture ng air and fuel is nasa bandang unang part ng engine yan eh. So yung byproduct, which is yung gas na nasunog, lalabas na yun sa may exhaust part. So for me, it won't affect yung burning, kung magiging rich or lean yung burn na makikita mong reading sa spark plug mo. So that's just for me. Correct me if I'm wrong. Leave nyo na lang dyan sa comment section kung ano sa tingin nyo yung tama sagot doon. Pasensya po kung hindi ko nasagot ang tama, pero hopefully meron tayong mga kaibigan dyan na makatulong para ma-solve yung tanong mo. So, question number 3. This is from Mr. Kobe Chloe. So question is, ox ba mag-thermal heat wrap sa pipe natin, sir? So for me, I think okay lang pero hindi recommended kasi hindi naman exposed yung area na yan. So for me, siguro kung maglalagay ganyan, more on aesthetic lang, pampapogi, pero I don't see anything na nakakapagpapogi pag naka-thermal wrap. Well, that's just for me, pero I think ginagamit yan for protection, lalo na sa mga bobber style, yung mga big bike na naka-expose or kita yung pipe sa gilid ng motor mo and there's a possibility na dumikit yung legs mo doon. So the purpose is to protect you from being burned. So yun lang. So I think for the Aerox, hindi na masyadong kailangan. Hindi siya kailangan. Right? If ever na
hindi ko masagot, I hope you can help me out, yung iba nating kaibigan dyan. Leave it sa comment section sa baba para masagot natin ng tama yung mga questions na to. Actually, hindi, isang tao lang to, pero grabe ang dami ng questions niya. So, tingnan natin. This is coming from Mr. Romji Rancilia Castañeda. Hello, sir. So, how to avoid common issues of Aerox such as error 12, T-post kalawang, magneto kalawang, camshaft assembly issue. Okay. So, umpisa natin kay error 12. Sabi nila, yung connecting pins nun nagba-burn. So, isa-isahin natin yung mga naririnig kong kwento dyan. So, sobrang init, nagba-burn, nasusunog yung parang loob. Okay? So, isa yun sa nabasa ko dati. Number 2, possibility na nabasa yung loob. Number 3 is overloading daw ng auxiliary lights or anything na ginalaw sa kuryente. Ito, yung naririnig kong chismis dyan. Pero, sabi nila, ang apektado daw is 2017. So, hindi ko rin masabi kung bakit nangyayari yung error 12 na yan eh. So, tingin ko, yung sa akin, hindi ko pinabalutan. Yung iba kasi binalutan ng tape, diba, para hindi daw mapasok ng tubig. Yung iba naman, inunahan na, nirekta na yung connection. So, wala nang port, nirekta na nila. Alright? Pero may nakita rin ako na gumawa nun, sumablay din. Okay, so I think, hindi to major issue eh. Nataon lang to, chamba-chamba lang din. So, kung magkataon na ganyan, tawag kayo ng mechanic. So, sa akin, gumagamit ako ng pressure washer para hugasan yung motor ko. Pero hindi ko tinututok doon sa engine area. Hanggang doon lang sa may flap, yung rubber flap na para mag-prevent ng duming pumasok sa loob ng makina. Hanggang doon lang. Pero hindi ko tinututukan yung loob. So, for that, 2 years and a half, hindi naman nagka-problema, error 12 yun saan. So, sana, huwag naman mangyari yun. Pero if ever naman, kung nasa Metro Manila area ka lang, kailangan mong tulong, PM mo lang si Mr. Ryan Malyari. He will be there to help you out. Another question, from the same person, T-post kalawang. T-post kalawang is normal. Kasi bakal yan and wala siyang paint. So, possibility is very high magkakakalawang yan. Pero you don't need to worry about that. Normal yan, pero hindi yan basta-basta mamabasag. Unlike dun sa mga nakikita ninyo na nabali yung T-post along the way, probably aftermarket na yung ginamit niya kaya nagkaganon. Pero for the stock, you don't need to worry about that. That's normal. Pwede nyo gawin is linisin niyo if you have time or inopen nyo na yung V fairing niyo. Pasadahan nyo na rin, linisin nyo ng WD-40, gamitan nyo ng toothbrush, then after drying it up, lagyan nyo ng grasa. And it will help, pero again, hindi siya abnormal. So, normal siya na kinakalawang. So, for the magneto, normal din siyang kinakalawang, pero meron tayong mga kaibigan na gumagawa din yan. Yung sa akin, nahirapan kami tanggalin eh. So, hindi ko pa napapagawa talaga. Hindi ko alam kung bakit, pero ang hirap tanggalin. So, ayun, maybe next time pagka medyo nakaluwag-luwag and wala na tong quarantine, sugod ulit tayo kay Kuya Ryan para subukan natin tanggalin ulit. Pero, again, that's normal. Yun nga lang, mas maganda kung walang kalawang agad-agad, di ba? Right? Camshaft assembly. I think this is also a chamba-chamba problem. Hindi lahat apektado. So, nagkataon lang na meron yung iba. So, ako, nagpa-practice ako ng 5 minutes na warm-up bago bumiyahe. Always. And nagpapalit ako ng oil every 1 to 1.5 kilometers. Fully synthetic. Yan ang gamit ko parate. And for the vlog, na hindi ko pa nagagawa, inipon ko lahat ng lalagyan ko ng oil for a review. So, I tell you, I always practice that. So, walang problema sa akin sa preheating, sa pag-asikaso, monitoring, maintenance. Ginagawa ko lahat yan. Nagtataka lang din ako ba't nagkaganon. So, for that, chamba-chamba lang din. Meron akong kaibigan, 2017 din, mas malayo pa yung natakbo sa akin. Walang issue yung kanila. So, hindi ko alam kung bakit nagkakaganon. Chamba-chamba lang din siguro talaga. Best rear shock. YSS, RCB, or KYB. Okay. So, for this, actually, I haven't tried YSS sa personal bike ko.
and yung RCB. Pero nakamount ako sa ibang Aerox na merong ganito. So for me, okay naman yung mga sinabi ninyong mga brands eh. Adjust yung height ng shocks. Pero yung i-fine tune mo siya for the rebound, yun yung mga ek-ek na yan, hindi ko siya gusto. Kasi gusto ko ride and go lang ako. So kung may area na pupuntahan na medyo malubak, fine tune na naman, may angkas ka, tuning na naman, nasa sa inyo yung kung gusto niyo mag-tune-tune. Pero for me, kaya KYB ang pinili ko kasi yan yung ginagamit na stock shocks ng Aerox R version sa ibang bansa. So yun dun pa lang, alam mo na pang performance ang ginamit para dito sa motor na to. So ginawa siya specifically for the Aerox, and KYB is a very reputable brand, so dapat walang aberya. And I've been hearing some negative comments about other brands na nagli-leak daw agad kahit bago pa lang. I won't mention it, pero I'm hearing a lot of things about that sa brands na sinasabi ninyo. So for the KYB, walang issue sa akin. Panalo lalo na kung may backride ka parate. Sa front shock, aftermarket or repack, kung meron kang budget, ikaw bahala. Gusto mo mag-aftermarket, walang problema. Basta bumili ka ng brand na reputable. And repack is perfectly fine. So, mas tipid yan. And since the stock is okay, yun nga lang, kailangan mo lang i-repack. Kailangan dagdag oil or ek-ek yun. So, repack is okay. For that, kung taga Makati area ka, Metro Manila, PM mo again si Sir Ryan Malyari, kaya niya gawin yan para sa inyo. What's the use of Samco hose? Samco hose para sa radiator, for me aesthetic lang. Wala ako nakikitang effect or performance upgrade using a Samco hose. Okay, I haven't used it kasi parang wala lang parang visually appealing kasi syempre iba yung itsura Kung meron kayo naramdaman na kakaiba using a Samco hose, share nyo dito, hindi natin alam alay nyo, makatulong, di ba? Alright, so I think nasagot ko naman lahat ng questions ninyo. So next time, gawa ulit tayo ng Q&A, at least makapag-usap tayo and ma-share ko rin yung natututunan ko sa inyo. And if ever na hindi ko kayo masagot, meron naman tayong mga kaibigan dyan na makakatulong. Sagutin nyo na lang din, iwan nyo sa comment section, and let's help each other out. Okay? So this is again day 14 of community quarantine. We're halfway through this and makakapagpagupit na ako afterwards. And again, thank you so much for watching. This is Tantan Santiago. Stay indoors, stay safe. Till the next time guys, bye.